Sa caucus na ginanap kamakailan sa bayan ng Bakakay, Albay, mariing pinabulaan na ni Ako Bicol Party List Representative Attorney Jill Bungalon ang pinapakalat na kasinungalingan ni Tabaco City Mayor Crisel Ladman patungkol sa pagtapyas niya di umano sa budget ng unang distrito ng Albay. Ayon sa kongresista, sa mga radio interview sa alkalde noong Enero at Pebrero, hindi naman daw siya nito pinangalanan. Subalit nito lamang Marso ay bigla na lamang umugong ang kanyang pangalan at pinaratangan ng alkalde na umano'y nasa likod ng budget cut. Pagdidiin ni Bungalon, napirmahan na ang budget bago pa man matapos ang taong 2024. Aniya, isa lamang itong taktika ni Lagman upang sirain ang kanyang kandidatura bilang kongresista sa unang distrito ngayong 2025 midterm elections. Wow, ko ining pagkakataon para simbagon ang mga issue na pigtatapok kay Congressman Jill Bungalon. Enot, ako po pigakusaran na nagtapyas daa kang budget kang first district. Dakulao na imbento para ratakan, raoton ang pagkatawo ni Congressman Jill Bungalon ni daay magkibasihan. And I would like to challenge her, hain ang ebidensya na ako po mismo ang nakiaram, nagbawas, asin nag-divert kang pondo kang first district of Albay. Nung kakuman po yan gigibuho. Ipinagtataka rin ni Bungalon kung bakit hindi kinwestiyon noon ni dating Congressman Edsel Lagman, ama ng alkalde, ang budget sa unang distrito, gayong nakakadalo pa noon ang ama nito sa mga online session ng Kongreso. Ang mga programa ng gobyerno para po yan sa saindo. And dema po yan gigibuhon ni Congressman Jill Bungalon. Ngunya naman siya ng bulan ng Marso, pig-implicate, pig-damay sa kuyang pangaran para magluwas sa publiko, maraot si Congressman Jill, asin siya malinig. Pero mga tugang daing katotohanan. Nag-agi sa bulan na Enero, Pebrero, siging pa-interview, di man pig-mentionar sa pangaran ko. Ngunya na Marso, pig-mentionar sa pangaran ko. Ibig sabihin, ginibo niya to serve her political interest. Dagdag pa ng kongresista, maaari namang magpadala ng liham ang alkalde sa Kongreso kung talagang nais nito ng mas malinaw na kasagutan at kung may hawak itong ebidensya, bakit di raw ito magsampa ng kaso. Nakakalungkot lamang daw ni isipin na ginagawa lamang ito ng alkalde para umano sa pansarili nitong interes at hindi para sa kanyang mamamayan. Para sa mga balitang Tatak, Bicol, Angeline Dagta.